Hello guys, maraming nabanggi sa inyong tanan, sa inyong lahat. Happy New Year, Merry Christmas at Happy New Year. Nandito naman po tayo sa panibago nating vlog. Ngayon po ay bagong taon na. December 31. Ngayon po ay may lulutuin po tayo ngayong spaghetti with twist na masarap talaga. Na talagang kahit yun lang ang ating handa, ito kakaunti lang din, magiging masaya dahil magkakasama ang pamilya. Alright, ayos ba tayo dyan? Ito, nakakita ninyo ang aking bagong new look na aking buhok. At nakasalamin din ako guys kasi medyo sumasakit rin kasi yung ulo ko. Medyo nalalabo yung mata ko kaya nakasalamin ako ngayon. Matagal na talaga ito guys, nakasalamin ako kasi hindi ko lang talaga sinusuot. Correction kasi ito ng mata ko guys. Mamaya ikapapakita ko sa inyo kung paano magluto ng simpleng spaghetti pero parang ala Jollibee. Sige guys, mamaya papakita ko na lang sa inyo. Ayun na nga guys, bago ako naligo muna ako guys. Kasi talaga naman. Guys, ito na nga. Magluluto na sana ako doon kanina. Kaya lang sabi ng asawa ko, may regalo daw siya. Hindi ka naman alam eh. So guys, ito yung regalo niya sa akin. Ay, hindi naman kasi ako masyadong mimili-mili ng gamit na kasi puripot ako eh. Kasi mga babae kasi pag mga gantong bagay na bili lang ng bili yan. Ngayon guys, bubuksan na natin para makapagluto na rin ako. Kung ano nga ito. Kaya naman pala. Ayan guys. Buksan na nga natin. Kaya naman pala. Magluto. Guys. Ang tadtaran. Napansin nyo naman guys dun sa dun guys sa napansin nyo naman guys dun sa pagluluto ko yung tadtaran ko talagang matagal ng panahon yun guys. Panganay pa yun guys dun sa anak ko na panganay. Ito ngayon binilhan ako ng asawa ko ng itong tadtaran. Ngayon mabibinyagan natin ito sa pagluto ng spaghetti. Kaya salamat Agum dahil regaluhan mo ako nito. Okay guys, doon na naman tayo, magluluto naman tayo spaghetti para makita ninyo. Hey guys, yun nga guys, pakita ko lang sa inyo kung ano yung difference na. Di ba guys, tingnan nyo naman kung pagluluto ako, pero talagang marami kami pagsamahan itong sangkalan na ito. Matagal na talaga ito, talagang sulit na kaya ito, welcome to my Maki Provincia channel. Kaya ito yung panibago naman nating tartara na. Pero meron pa rin akong magiging tartara pang panibago. Yung gawa naman sa kahoy yun guys. Kapakita ko rin sa inyo yung pag nagluto ulit ako. Okay guys, magluto na tayo. Gagamitin na natin to.
Dito ako magluluto nung ano, nung dough, yung spaghetti. Kasi mas maganda dito, mabilis. Dito ko ilalagay yung ilalaga yung ano, yung spag. Alam niyo ba ito guys kung ano to? Kala na mahihirap. Yan. Para makatipid din ako guys sa ano, sa gas. Kasi medyo mahal na rin ang gas ngayon eh. Kaya medyo nagtitipid din ako guys. Yan guys, nakakita nyo na. Talagang nag-ano na siya. Siya yung ginawa ko guys na kalan. Yan. Habang wala ako minsan ginagawa, yan ang ginawa kong kalan na yan. Yan yung ano. Para hindi tayo masyadong makigas. Medyo tumagal-tagal guys. Kasi panahon baga ngayon kailangan talaga magtipid. A few minutes later. Yan na yung ano natin. Yung finished product ng dough. Malambot na siya. Naluto na siya dun sa kala natin na ginawa. Ayos na guys. Ang sunod ko naman lulutuin yung sauce.
spaghetti. Kakainin ko. Kukunti lang itong mga kakainin ko guys kasi titikman ko lang kung masarap talaga. Nakapala pala guys. Kunti lang kasi inano ko guys kasi marami akong kakainin, no. Para sa Jollibee. Sarap niya guys. Yan yung pinaghirapan natin. Habang ako nagkakain guys itong spaghetti, papakita ko sa inyo guys yung aming handa. Konti lang siya guys. Pero sapat naman sa pamilya namin na kami lang talagang kain ng pamilya. Ganito, luto lang konti. Ang mahalaga naman guys kasi ano eh, na magkasama-sama kayo eh. Ito guys yung aking mga batuta. Happy New Year po! Ayan, ito yung panganay ko. Ito yung pangalawa. Nandiyan po yung bunso. Ayan, yan, makulit na yan. Yan, ito yung itura niya. Bagay! Oh. Yan po. Yan po, medyo umahating gabi na rin po. Happy New Year po sa inyong lahat. Subscribe. Ayun nga guys, bago ko tapusin itong vlog kong sa New Year, shoutout ko lang po ang aking pinsan na nasa Korea na si Royce Ryan. Nagbablog lang din po siya. Ang channel po niya ay Dingdong TV. Tapos shoutout ko rin po si Henry. Meron rin po siyang YouTube channel. Pennywise Mo. Yan guys. Ayun pa nga guys, supportahan po natin sila. Shoutout ko rin po ang pamilya ko po dyan na nasa Legazpi. Sila Mami. Sila ang kapatid ko sila Larissa. Si Linlin, bayaw ko po si Bayaw June, si Bayaw Jumel. Happy New Year po sa inyong lahat. Shout out po. Pati po sa mga kaibigan ko dyan sa Maynila. Shout out din po. Kayo na pong balat. Marami na po kasi. Sige guys. Hanggang dito na lang aking munting vlog. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay subscribe na po kayo at click na bell na lang po. Bye-bye. At Happy New Year po ulit. Bye-bye.